Balikan na naman natin ang ating garden kasi kailangan na nating mag-harvest ulit kasi marami na namang bunga at kailangan nating kunin bago sila maging matanda at hindi na pwedeng kainin, no? Hindi namin kaya ni Taming kainin itong aming pipino dahil sa daming ang bunga at ang bilis lumaki lalo na kapag umuulan palagi. So ngayon, ang gagawin ko, ito pong harvest natin is kailangan ko lang siyang ibigay sa ating kaibigan at sa kapatid ni Mister kasi gustong-gusto din niya yung mga pipino, mga gulay-gulay ba. So, kailangan natin siyang dalhan. Para sa akin, hindi talaga ako napapagod sa kaka-harvest ng ating mga gulay. Itong klaseng pipino na ito, mga loves, is sobrang crunchy niya. Sarap kainin, lalo na kapag magsalad kayo at may liempo. Ang sarap-sarap nito. Tumutulo-tulo yung laway ko nito dahil sa kakaisip. May hinog na itong kamatis dito. Kukunin na natin. May isang hinog, kunin natin bago masira. No? Mag-start na siyang maghinog mga loves. May hinog na dyan. So, mag-enjoy na lang tayo mga loves sa ating pag-harvest at samahan ninyo ako hanggang sa dulo. Kunin natin. Sana walang winter dito para naman makapag-garden tayo whole year, no? Sayang talaga yung oras. Pero alam nyo, yung ibang state, kahit winter, kakaiba yung winter nila kasi talagang hindi winter na winter. So, kaya yung iba, may mga punong mga pang-tropical, na mga prutas, marami, lalo na doon sa Florida. Ang dadaming mga tropical fruit na talagang, nabubuhay. At meron akong na-obserbahan dito mga loves, yung mga green, sobrang dark green na sitaw natin. Mahina po yung bunga niya. Nagbunga siya pero ang hina po niyang tumaas. Hindi katulad nitong light green na ang bilis-bilis niya. Hindi ko alam kung anong kaibahan. Ay no, magkaiba sila sa kulay pero magkaiba yung nila, tubo. Kasi yung light green is talagang ang bilis. Pero itong dark green, ang hina po niya talagang lumaki. Pagkatapos po dito sa garden bed na ito, magpunta tayo sa isa nating garden bed na andun talaga nakalagay yung dark na sitaw. At saka ang dami niya mga bulaklak. For sure, marami na naman tayong harvest nito a few days later, no? At bago tayo magpunta doon, meron tayo dito mga cherry tomato. Ang gandang hawakan nitong cherry tomato, guys. So, kaya hinarvest ko na bago sila hulog sa lupa. At may mga tao talagang mahilig kumain ng mga kamatis na galing harvest talaga. Yung kakainin nila, yung parang sarap-sarap sa nila, yung parang prutas. Prutas man daw itong kamatis, pero hindi ko kaya siyang kainin na ganyan lang. Harvest, and then kainin. So, yun yung hindi ko kaya. Ang kaya ko sa kamatis is yung lutuin sa gisa, tinola, mga ganon na mga or sa salad, sa salad kakain ako dahil may dressing po siya. At itong ating zucchini mga loves, ang bilis-bilis at ang lalaki-laki na mga bunga. Masaya na naman yung bigyan natin nito mga loves at saka yung kapatid ni Tami kasi gustong-gusto niya itong mga gulay na ito. At so yun mga loves, dalawang nakuha natin, puro malalaki. Saan ka maghanap niyan? So next time, ang kukunin ko dyan is gawin na natin zucchini bread. No, kasi marami pa namang bunga niyan. So, next time gagawa tayo ng bread. At andito na tayo sa lugar ng ating isang string beans area. Yung ating sitaw. Ito yung halos dito green. Dark green yung bunga niya. At ang tataba-taba nila mga loves. Kaso lang talaga ang hinang tumubo. Pero may mga nagsasabi sa akin na masarap daw itong kainin. Yung itong dark string beans kaysa light green. Totoo ba yun? Comment down below mga loves. Para sa akin kasi, parehas lang naman sila na itong green string beans at saka yung light green. I think pareha lang sila ng lasa. Depende lang talaga yun sa pagluto kung paano. So, comment down below kung ano sa tingin ninyo. At meron tayo ditong kamatis. Nagtataka ako sa akong mga kamatis mga loves. Nataranta ako, kasi talagang ang daming namamatay, Ito, namamatay na siya. So, kailangan ko na naman kunin itong mga boga niya. O, diba? Ito dito, munti ka na itong namatay. Hindi ko alam kung talagang mamamatay itong punong ito. Nasasayangan lang ako sa aking kamatis kasi may mga signs na talagang gusto nang mamatay ng aking puno. Pero alam nyo, ang daming bunga. So yun yung
nakakasad kasi marami pong bunga. Mga 3 puno na ata ito. Yung isa is munti ka na ding mamatay. At itong ating purple tomato, masarap po itong mga loves lalo kapag isa din ito siya. At yun, ang daming bunga talaga niya itong purple tomato po natin. Nakikita ba rin yung mga loves, ang daming nahuhulog dyan sa lupa, mga kamatis. Kasi yung iba, dahil nga namatay yung iba, nahuhulog na lang siya. Pero yung iba, na salvage ko pa sila, no, magagamit ko pa. Masaya na naman tayo kasi meron tayong harvest. Ilagay ko lang siya dito. Kasi kailangan kong ihati-hatiin ito. So, ngayon, it's hati-hati time, no? Kapatid ni Tami at ang kaibigan mo natin. Kasi papunta siya dito. But anyway, so, inayos ko lang talaga ito. Pero yung string beans is, akin yan. Akin. Kasi may plano po tayong lulutuin ngayong gabi or ngayong hapon, no? So, kung nakaabot kayo dito sa ating huling video, mga loves, kung dito sa ating huli na film. So, comment down below kung taga saan kayo. Basta hindi ay magsilingan tas bukid. Then, ito lang yung mga nakukuha natin galing sa garden ngayong umaga. Si Mr. sana yung ipa-harvest ko kasi nagmamadali, mga loves. Ay, hindi pwedeng disturbuhin yung nagmamadali, talagang nagmamadali. No? So, ito yung na-harvest natin, mga loves. Ito, no? At saka, itong ating string beans. Kasi yung string beans ko, guys, bakit pa unti-unti na? Kasi kinukuha ko siya habang bata pa. And then, kapag magutom ako, kunin ko, no? Para lutuin. So, kaya yun, paunti-unti na lang yung harvest natin kasi inaanam-anam ko ba. Kung sa Bisaya pa, gianam-anam na kukuha. So, yun lang yung harvest natin. Salamat! At saka marami pa man, guys. So, marami pa tayong ma-harvest. So, sana hindi kayo magsawang magsuporta. Sana hindi kayo magsawang manunood sa ating kaka-harvest. So, ngayong araw gusto kong mag-harvest ng prutas. So, yun. Kasi ang daming prutas. Nahuhulog na sila, mga loves. Promise. So, kaya promise, nahuhulog na. Nasasayang lang. So, kaya yun. Bye! So, ngayong umaga, kasi nag-request si Mister ng fried rice. So, kukuha tayo ng ating green onion sa ating garden para naman maggamit natin o bago masira. Yes, andito si Tami habang nag-voice over ako at ang ingay niya. Tara, lutuan natin siya kasi, you know. Hi guys, nagmamadali akong magluto. What happened? Yes. Guys, nagmamadali akong magluto dito kasi aalis si Mister magtrabaho and alam niyo, mga loves, ang paa ni Mister, balitaan ko kayo ha, kasi talagang ang paa ni Mister lumalaki talaga siya. Hindi talaga siya nagkiyos. Bisaya ba? Hindi siya nagkiyos. Hindi siya humupos. So, kaya hindi ko alam kung anong gagawin, no? Kasi, pero normal pa rin yung ano niya. Nagtrabaho pa rin siya. Pero sasakit ang gilidan niya buong ganito ba. Kung saan yung paa, kung asan yung paa na masakit or lumaki, swollen ba, doon din yung side na masakit sa kanya. Lalo na yung parang magnam buong ano, gikan dito sa hips, pababa. So, kaya alam ko na kung ano yan. Ganyan yung ano, kidney. So, meron po ako ditong, galing sa garden po ito, mga loves, oh. So, ikat ko lang ito po para ilagay natin sa ating, mag-fried rice po ako. Na-surpresa ako, mga loves, kasi sabi pa ng asawa ko, kung mag-fried rice daw ako, kakain daw siya. Kasi usually, hindi ito kakain ng mga ganito sa umaga, na mga fried rice. Hindi. Ang sibuyas. Guys, anyari dyan sa Pilipinas? Bakit ang mahal ng bigas? Mahal kaayo ang bigas ngayon sa Pilipinas, mga loves. Anong nangyari? Natawa ako sa ano ba, yung parang bagong Pilipinas, bagong mukha. Natawa ako sa Facebook. Merong ganyan ba? So natawa ako, pero chinitchin nila, bagong presyo ng bigas. Bagong Pilipinas, bagong presyo ng bigas, something anak, ganan. Nag-ask ako kay Tami. So nagtanong ako kay Tami tungkol sa mga ganyan ba. So, ano ba, yung mga nangyayari ngayon sa Pilipinas is, ano ba yan, part ba yan sa mga naglilingkod ngayon sa atin dyan sa Pilipinas, mga politics?
And Tommy told me, Han, Tommy, you told me that whatever the decision of the above in politics, it's gonna affect the economy. Yeah. Is that what you told me? Of course, politics always affects the economy. They're the ones that make the rules. They're the one affecting, doing the rules. So what happened over there? So I'm talking about the rice, and it's like crazy. So ngayon, alam nyo mga loves, hindi ko masasabi na Pilipinas lang yung naghirap ha. Buong mundo. Parang buong mundo, lahat ng politician, mag-contact na sila mga loves, parehas lang na sila, may pinaplano na po ito, na magkalisod-lisod ang mga tao, magkahirap-hirap, dahil sa buong mundo po, hindi lang yan sa Pilipinas nagmahal, kahit saan po. So, yun. Pero ang mahal, naano ako sa bigas ba kasi ang mahal, and then alam nyo na yung mga nagtatrabaho na pang araw-araw ang sweldo pang bili ng bigas, mahirap talaga siya. Parang mahirap isipin dahil sa mga pangyayaring ganyan. Paminsan na nga sila makabili ng bigas dahil sa sobrang mahal. Ngayon nagdagdag pa presyo. No? Dagdag presyo. The rice over here is expensive, Han? What? The rice over here is expensive. Yeah. How much per pound over here in the shop that we got? I don't know. A 20-pound bag is like $25. Huh? A 20-pound bag is like $25. 20. That's 25 pound you got? 25 pounds. Yeah, 25 pounds. For $25. Oh, $25. How much is that? 2,000? Okay, so Yes. well, $10 is 5,000, right? So $20 is 10,000. So $25 is how much in that in peso? 2,000, oy? $20 is 2,000 pesos. Yeah, that's what I said. No. Why you said 12,000, 15,000? You're out of your mind? Now you fool me. So $10 is 500 so 2,000 pesos. So it's 2,500 pesos. 2,200 pesos. Yeah, so mahal dito mga loves, oy. 3,000 or 3,000 pesos over there is 100 kilos or 50 kilos already, okay? Over here is mahal. I don't know, 50 kilos, how many pounds is that? I don't know. Per pound, what we have here per pound. It's not per kilo. Pero mahal ang bigas din dito mga loves, oy. You don't want to carry anything? No, my laptop. I said just one laptop. One laptop? This one living here? Oh, this one you bring? Oh, okay. You confuse me. So, which laptop? It's already in the bag here, right? Yeah. So, listen, mister, at least he eat my cooking this morning. Give it to me. Come on, give it to me. He eat what I did. Like, what did we have? Egg and rice. And you Do not throw this out. What? Every time because it's ugly. ugly, Han. Do not throw it out. I know. Because honestly, if the piece doesn't work,